Sa ipinasang limang pahina ng apidabi ni Joel Historial ng Gunman University Percy Lapid, na diin gusto ang dating bukor chief na si General Gerald Van Hag. Ayon kay Historial, ngayon lang niya sinabi ang lahat ng nalalaman niya at ng mga sinabi ni William Porta Middleman dahil patay na rin naman ito sa kanyang mga sanaysay, sinabi umano ni Jun Villamor sa kanya na kapag nahuli siya ng pulis ay huwag sabihin na si General Bantag ang nagutos sa kanila para patayin si festival Mabasa o mas nila bilang Percy Lapid. Samantala sa panayam kay DOJ Secretary Rimulya, anya sasampahan na ng NBI at PNP ang mga sampung tao na involved dito sa darating na lunes, November 7, taong kasalukuyan, ang tanong naniniwala ka pa sa ipinasang salaysay ng Ganman na si Joel Escorial, na lalong diin kay General Bantag. Nagkaroon po ng rally ng mga kapatiran natin sa Baguio City, uh, mostly mga Cordillerans, Uh, sa pangunguna ni Baguio City Mayor Benjie uh, Benji Magalong. Yung mga nagrali doon, nanawagan sila na ilik tanggalin na yung suspension without pay ni Jose Bantag at nanawagan sila na i-reinstate na siya as Bucor Chief so Si Mayor Magalong nagsalita plus other speakers pinapatutuhanan nila na yung character and integrity ni Yusek Bantag is beyond reproach na yun naman talaga ang totoo. Uh, konting background lang dito kay Mayor Magalong ng Baguio City. Okay. Okay. Uh, Diyan siya lumaki sa Baguio, talagang cordillera siya. Member po siya ng PMA Class 1982. Uh, isa siya sa pinaka one of the best PNP generals na nakilala ko. Simple living lang ito. Maglalakad lang sa Baguio City as mayor. Namumulot po ng basura. Grabe. Kaya napakalinis ang Baguio City ngayon. Uh, kailan ba yon? Noong July this year, nagbakasyon ako sa Baguio City. Alinis na po ng Baguio. Dahil sa pamumuno ni Mayor Magalong. Napakagandang Baguio. Okay. Dito, nakilala ng na gusto yung pagkatao, yung karakter ni Mayor Magalong. The same karakter ni General Bantag. Noong nagkaroon po ng mamasapanong incident, yung SAF 44. Uh, Two-star PNP General siya noon. Siya yung natasan na mag-investigate. Uh, Board of Inquiry ang tawag noon. Siya. Uh, magaling. Gawa na yung report. Kuha na yung ano. May findings na. Alam nyo, ito. Insider story lang ito, ha. <laughs> yung report ni General Magalong nalagay doon na may pananagudan si President Aquino. Yun ang nakalagay doon. Yun ang nakita niya eh. Kinausap siya ng presidente. He was offered to be the, the next PNP chief. Basta lang tanggalin yung responsibility ng presidente. Another tukso yun. Ang... a lucky opportunity for the career of General Magalong to be the next PNP chief ba't ang kapalit ang kanyang karangalan? So, anong ginawa ni General Magalong? <laughs> Nireject niya yung four-star rank niya. Nireject niya yung offer to be the next PNP chief. He stood on his ground. Kung ano yung findings niya sa Board of Inquiry, yun ang sinabit niya, yun ang pinirma niya. Kaya after that, wala na siya. The end of his career. Ganun po ang ang character ng mga Cordilleran. So, pare-parehas. Yan, si General Magalong at General Bantag. Yun po. <laughs> so, dahil honest, hardworking, competent, simple lifestyle, tinalo ni Mayor Magalong ang mga karaan, <laughs> traditional politicians at dalawang beses na siyang mayor, two terms na siya. And I believe, makakaabot pa yan ng three terms. Okay, so ulitin ko napakaganda ang Baguio City niya napakalinis dahil sa leadership Mayor Magalong siya ang nangunguna sa pagkulekta ng basura tapos napakadisiplinado ang mga residente sa pag-segregate ng basura kasi pag hindi nila isegregate yung basura nila hindi kukulektahin ng city government ganun po uh, very firm talagang hiniral <laughs> kahit mga taxi drivers hindi pwedeng hindi ka magsapatos doon sa Baguio Mag magsapatos ka, maginiforme ka. Kasi al, ang laki ng multa pag hindi ka susunod sa city ordinances. Ano po yun? Yan ang tamang leader. So parehas, very strict, uh, very organized, very disciplined. Si Mayor Magalong at saka si General Bantag. Yan po ang tatak, Cordilleran. Okay. So punta na tayo sa rally. Okay, so Anong nakikita ko sa rally? Warning lang ito. Para bang warning shot. Pan! Oh. Uh, warning shot sa mga sindikato na gustong sumira kay Yusek Bantag na hindi nag-isa si Yusek Bantag. <laughs> Nandyan ang buong Cordillera at nandito rin ang buong netizens sa social media. I hope this will serve as an eye-opener sa mga nag-iimbestiga ngayon sa DOJ uh, through NBI, PNP. Uh, sana maging bahay, uh, patas lang. Wala kayong papanigan. Yun lang ang gusto namin. Kasi ako, I'm very sure na walang kinalaman si Yusek bantag sa Lapid case. Guillermo case, wala. I have explained it di yung uh, mga previous vlog ko. Okay, so ngayong Monday nakatotok ang buong sambayanan yung i-file na ang kaso. So I am hoping na hindi makasuhan si Yusek Bantay. But duda ko kakasuhan siya. So in case nakasuhan siya, yun na start na yung sinimula ni ni Mayor Magalong na rally kahapon, yun na yung start, warning shot ng Bantag Revolution. Pag pinailan nila ng kaso si Yusek Bantag on Monday, sunod-sunod na yan na rally, peaceful rally ha, hindi yung uh, rally ng mga dilawan or mga leftist na nanggugulo. Peaceful rally to. More rallies will come. Hindi lang sa Cordillera but throughout the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao and even abroad. And kasi sa ngayon, nakikita ko, nagkakaroon ng tsunami <laughs> o public opinion in favor kay uh, Yusek Pantay. Oh, how can you stop a tsunami? pag salanta sa ha, mga madadaanan niya sa seizure pag uh, dating ng tsunami. Ganon ngayon yung lakas ng public support kay General Bantag. So, mag-isip-isip. <laughs> Mahal naming Pangulo. Okay? 31.6 million voted for you. Sana, wag mong pabayaan na itong Bantag case ay maging sanhi nang iyong unti-unting pagbagsak. Sa ngayon, marami na pong nadidismaya sa nangyayari, lalo na itong naalis si Yosek Bantag at ang ipinalit si General Katapang. Marami ang umaalma. Ako, personally, kilala ko si General Katapang dahil nagsama kami ng matagal. Okay sa akin, tanggap ko kahit dilawan general pa siya. Kaya lang, ang daming hindi nakakakilala kay General Katapang. Kaya yon ang mga umaalma na hindi maganda yung inilagay ni President Marcos na OIC si Katapang. Mali na yung pag sa kanya without pay na dagdagan yung kamalian nung si General Katapang ang inilagay. Lalo na ngayon, yung bagong isyo na tanim alak. <laughs> gusto kong dipinsahan yung kaibigan ko si General Katapang doon sa tanim alak kaya wala akong magawa kaya <laughs> e, ah, ang reklamo ngayon panahon ni Pinoy may tanim bala pagdating ni Tatay Digong sabi niya ipakain ko sa inyong bala na natakot ang mga nagtatanim ng bala So ano ngayon ang aksyon ni PBBM sa tanim alak? Oh, by the way, nung tanim bala, nalaman ko sa mga OFWs na si Senator Bongbong Marcos noon ang nanguna sa pagtulong sa mga OFWs, lalo na yung mga balikbayan boxes na ninanakaw. Uh, inaano diyan sa airport. BBM tumulong sa mga OFW sa tanimbala at balikbayan boxes. Ngayon, may ginagawa na ba ang pangulo sa tanimala? I don't know. <laughs> so, sana. Uh, let's pray for our president. Kasi we want him to succeed, di ba? Kaya binotohan natin. Eh, kung magka-Malaysia dito sa bantag na mga insidente. Nako, bantag revolution will pull down unti-unti si PPBM. Pagdating sa midterm election 2025, nako, maraming maiinidoro na administration kandi.